Hello world, Mabuhay! This is Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger, and welcome back to our channel! At sa mga bago sa ating channel, you are watching a content creator from the Northern Philippines. So, don't forget to subscribe to our channel, and also don't forget to follow me on our different social media platforms. Again, mga kakabsat, this vlog is dedicated to our fellow Filipinos and Filipinos at heart. Yun, di ba? Those who really want to learn Ilocano as a language. And if you haven't watched our previous episode, I've provided the links below. If you already watched them, then we're ready for this a new episode. So join me as we learn counting numbers in Ilocano. Okay, so one of the basic things that you need to know when learning a new language are the numbers. Okay, kapag pumupunta ka sa mga tindahan, bumibili, di ba? So you talk with numbers. First, syempre yung basic natin, 1 to 10 muna, di ba? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maysa, dua or duwa. Dua or duwa. Okay? Tallo, Uppat, Lima, Innem, Pitu, Walu, Siam, Sangapulo. Ulitin natin. Maysa, dua or duwa. Tallo, Uppat, Lima, Innem, Pitu, Walu, Siam, Sangapulo. Yan, Sangapulo. So, yun yung pinaka-basic natin, okay? Since alam na natin yung basic ng 1 to 10, madali na lang ito yung 11 to 100. So, ang keyword mo doon, wag mong kakalimutan yung 1 to 10, yung Maysa hanggang Sangapulo. Unahin muna natin yung 10, 20, 30, 40, 50. Kasi pag alam na natin yun, alam na natin yung susunod ng 51, 61, 68, 73, ganun. Kanina, sabi natin yung 10 is Sangapulo. Okay? Sa Ilocano, pulo is already, tigta 10 na yun. 10, pulo. May sa pulo, ibig sabihin 10 yon. 20 is 2 and 0. Ano ang Ilocano ng 2? Duwa. Ibig sabihin, doon mo kukunin yung Ilocano ng 2. Duwa, tapos pulo. So, ibig sabihin, dalawang tig sa 10, duwa, pulo. Pag gagawin mo siyang isang word, duwa pulo, tallo pulo, uppat. Ito hindi siya pwedeng upat pulo. Kasi consonant yung last letter nung upat. So, saka mo lang siyang gagawing isang sentence yung dua pulo pag dudugtungin kapag yung last letter niya ay vowel. So, dua pulo. A, tallo, O, tallo, pulo. So, since upat is a consonant in the last letter, so, dadagdagan mo siya ng A. Uppat, pulo. Next tayo, 5. 50. 50, 50. So, isang word yan. 50, innem. So, ibig sabihin, consonant ulit. So, innem, pulo. Pitu, pulo. Walo, pulo. Siam, pulo. Siam, pulo. And then 100. 100 is gasut. Ayun na, doon na nagkakaiba sa 100. So, pag 10, Sangapulo, duwapulo, tallopulo, uppat, apulo, limapulo, innem apulo, pitupulo, walupulo, siyam apulo, gasut. Okay. Ngayon naman, paano yung 11, 12, 13, 14, 21, 32, 43, 45, 86, mga ganon. Basta alam mo na yung mga keyword natin from Maysa to 10, 20, 30, 40. Yung 11,
is 10 at saka 1. 10 plus 1. So, that's Sangapulo. Tapos, yung isa, 1 is Maysa. Kapag sa Ilocano naman, Sangapulo yung at Sangapulo ket Maysa. Pag 12, Sangapulo ket 2. Sangapulo ket Tallo. Sangapulo ket Uppat. Nagets? 30 is Tallopulo. Very good. Alright. So, ganun lang kabilis. Pag 33, Tallopulo ket Tallo. Gets? Pag 44, Uppat apulo ket Uppat. Uppat apulo ket 5. Uppat apulo ket Innem. Pag 50, 50 ket Innem. 56. Pitupulo ket. Yun. And then the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun. And then, walupulo ket. Siam apulo ket. Sangagasut. Alright. Ayan na. Galing ninyo. Alright. Sa 100, 200, 300, 400, 500, 600 hanggang 1,000 naman tayo. Per 100 naman, ang tawag natin dun ay gasut. Kapag per 10 ay pulo. Okay. Pulo gasut. Okay. Pulo gasut. Okay, so Maysa agasut or in other term, sangagasut. Okay? Yun ang tawag natin sa Ilocano. Sangagasut. 1, 2, 3, 4. Don't forget your keywords in Maysa, Dua, Tallo. Doon mo lang kukunin. So, Maysa, Dua, Tallo plus gasut. Yun na yung tawag mo doon sa 100, 200, 300, 400, 500. So, Maysa nga gasut or sangagasut. Dua gasut. Tallo gasut. Uppat agasut. 5 gasut. Innem agasut. Pitu gasut. 8 gasut. Siam gasut. Nabubulol na ako. At 1,000 ay ribu or Maysa ribu. Yan. Kanina, 10 is pulo, 100 is gasut, 1,000 is ribu. Okay, ribu. Ngayon naman, yung 101, 2, 3, 4, ganun din. Maysa agasut ket Maysa. That's 101. Dua agasut ket Tallo. 203. 5 gasut ket 5. 505. Paano yung 555? Sige nga. Ano yung 55 natin kanina? 55 is 50. Ket 5. Okay. Sa Tagalog, 555. Yun. Sa Ilocano, 555, 5 gasut ket 50 ket 5. Oh, gets? Okay, so how about 783? Pitu gasut ket 80 ket Tallo. 999. Oh, sige nga, 999. Siam agasut ket Siam apulo ket Siam. Gets? 888. 8 gasut ket 80 ket 8. Alright? Okay, 1,000 tayo. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. 1,000 is sangaribu. 2,000 is 2 tsaka 000. Ribu is 0000. 2 is 2. So, 2 ribu. Tallo ribu. Uppat ribu. 5,000. Okay. So, yun yung keyword natin, ha. Paano pala pag 10,000? 10,000 is Sangapulo ribu. 50,000, 70 ribu. Yan. 50,673. 5,000 ay 50 ribu. Yan, ha. 50 ribu ket Innem agasut ket 70 ket Tallo. Oh. Dapat magpa-quiz ako sa inyo eh. 80,888. Yan. 80 ribu ket 8 gasut
ket walupulo ket walu. Gets? Kaya mo yan. Okay, pag 100,000 naman, ang tawag natin doon ay laksa. Yan. Kanina pag 10, pulo, 100, gasut, 1,000, ribu, 100,000, laksa. Okay, 100,000 is Maysa nga laksa or Sangalaksa. Sangapulo, Sangagasut, Sangaribu, Sangalaksa. 2 laksa, 3 laksa, Uppat alaksa, 5 laksa, Innem laksa. Okay, ganun nyo. Pag 100,001 is Sangalaksa ket Maysa. 100,101. Sangalaksa ket Sangagasut ket Maysa. Oh, yun. Okay. Next naman, milyon. Pag milyon na tayo. Pag milyon, Sangariwriw. Okay, ulitin natin ha. Pulo, Sangapulo, Sangagasut, Sangaribu, Sangalaksa, Sangariwriw. 2 riwriw, 3 riwriw, 4 riwriw, 5 riwriw. So, yun yung word natin pag milyon. Alright. 1,500,555. Para mabilis. 1,500,555. Sangariwriw ket 5 laksa ket 5 gasut ket 50 ket 5. Yun! Alright. So that's how to count in Ilocano from 1 to 1 million. My goodness. Na-survive natin tong tutorial na to mga kakabsat. Bilang ikaw na nanonood ng ating tutorial ngayon, magbibigay ako ng mga different numbers. Aanseran mo to sa comment section. Huwag ka mangongopya ng comment ng iba, okay? At kung natuwa ka sa ating tutorial ngayon, please answer yung mga ibibigay kong exercises para at least mahasa ka kung paano ka magbilang ng numbers sa Ilocano. Alright? Na ano ako dun na what do you call this one? Nahilo din ako dun. Alright, so that's it mga kakabsat. I hope nabigyan ko kayo natulungan ko kayo na magbilang ng mula 1 hanggang 1 milyon. At kung may natutunan at na-excite ka at gusto mo pang matutunan ng Ilocano, please don't forget to subscribe to our channel. And of course, please answer our exercises right after this. Okay, this has been Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger nagsasabing life is a blessing. So speak life and be a blessing. God bless you guys and see you on our next journey. Bye-bye!